supaya ko kakilahan, bisan ko nalalaw. Nabangyan sila, yan, yung mga manusia yan, unique sila hadun niya, noon san? Noon hadun niya yung tao unique. Labiluwa, liyalawng sin Allah subhanahu wa ta'ala, amo yan noon. Intaw amon sahi, aun wakto ni tara siya kakilahan, sabab may ta, way ron makaingat ka niya, kaamuray siyo? Allah subhanahu wa ta'ala. Nabang ko unique na pag-ibadat, unique na pagtanong, ikaw yung sisinguran. Aun nakto yung pagtanong mo, kikita yung mga jersey mo bihanda, hindi tulong na di kisin na mo mga kwan niya. Inati na singuran sintaw hawla ka. So amo yan yung mga amo yung mga umur, amo yung mga nakikita sinunuta. Sabay ta amo yan tinumuno, amo yan tin jimajato. Ha? Amo yan tuin jimajato. Ngayon Rasul sallallahu alaihi wasallam bang siya magulog sin takbiratul ihram, ikaruan niya, naon nakto pagkakuddanan ng tainga niya, kaon wakto tumupad, inati niya bukon nagtuwi sabit laong ta. Amo yung doon na sadya siya hakaroon. Aon nakto nagtutungod, amo yan tinding ha mga kita isyo. Ha? Kita isyo nakakita yan to. Ha? Kita himalik. Imam Malik. Ha? Kita Imam Malik ha? Kita Imam Malik? Umar. Ha? Ibn Umar. Kita Ibnu Umar. Imam Malik, uno siya tuan? Ha? Deng siya mga madhab. Ha? Deng siya mga madhab. Sila kayo na Imam Shafi'i, sila kayo na Abu Hanifa, sila kayo na Ahmad ibn Hanbal. Nakawa, ha? Amo yan yung suway tapantukon marayaw. Yan po kawaon sa ato singguro. Ha? Kawaon singguro, ang bali ning katsap si Murid. Ba, ikaw tuan? Tumisan niya rin kita behind present in mind, the outside. Noon, magtumang kita makasububihan singkwan, kung blind kita sa wakmay tayo. Noon, nagtulong tayo, tuon na pinminta mo kung present in mind ta. Noon, magtubog hadir na yung jasad, sa wala doon ninyo wa. Ingguan niya, unutuan? Ha? Subay hadir katan, magtuntutil mo, hadir in jasad mo, hadir day sa binuno mo, hadir in pikilan mo. Supaya makaunok kita, makadawhat kita sin pangadji sa lago-lago. Ha? Uno pa, wa idara paara sa huminar ruku. Ha? Bang siyalaw na timinog na, ha? Atawakan hibuhat niya na unia dahil pagruku. Ha? Fakala sami Allahu liman hamida. Bukun Allahu Akbar. Inati niya bang karumuko tidal na koreng ha uno dahil haruku. Bukun Allahu Akbar inhilapal taka. Uno tadto. Ha? Sami Allahu liman hamida. Ha? Sami Allahu liman hamida. Fa'ala hada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kabakan tayo hadis yan, nauno siya, Sahih Bukhari, page, pila siya, page 838. Ha? Sahih Muslim, 391. Ha? Labdul Muslim fi dahad al-lafad. Kabakan tayo sabihan na Sahih Muslim, kabakan nyo siya, page 391. Amo yan in mga amo yan in mga dalil makawata, ha? Ila khadwa mantibaihi aw ila furu'i udhunayhi wa yaj'aluha tahta surratihi. Ha? Nabang katahumulog na sin takbiratul ihram. Nabukon bukon dito sa taas, bukon hauno sa hapar tangahan siya. Inati na magtungod, nabukon isabdi hababa bihan pagkayari na siya hauno. Ha? Hauno siya, ha? Tahta surratihi. Inati na haud simpuso di banuno. Ha? Haud simpuso di bandaghal. Ha? Inati na bukon diaw natukay wala nagbibihan na kao. Ha? Inyad tumanjarita siya sa hawin sa may tamala sa kita kaniya. Inakisin Rasul sallallahu alaihi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli. Na indalil ini na asal siya mutawatir. Ha? Mutawatir siya, hauno siya hasipatus sala. Amo yan indeng ha mga hadis amuin mashhur, wa yaj'alu basarahu ila mawdi'is sujudihi. Inati niya bang kauburos na humulog takbir. Ang niyang kakitaan ta mga bihanda. Nang lilingat-lingat ko, yan ang kansa makita ko, pinutuyo mo ko. Allah mustaan. Ha? Iyan amon na mulahad atas siya, ha mga ha mga fi'l, amon di mga mukhalif siya hasyara. Inasinawala siya tud nakabutang haturan. Unin ari, wa yaj'alu basarahu ila mawdi'i sujudihi. Inhati na hibutang mo bang kaumuros na humulog takbir, impangatud mo, halugal pag-unuhan, pagsusujuran. Ha? Bukon ha unahan, bukon hakid sa impangatud mo kung nang nilingat-lingat ang gato makalabay mga malilingkat babay bihan na tawa uno na unahan mo masasat na isab kaw ang pamunay sa blimon. Ang naktubo ko muna baranin blimon, no blimon min kaibanan. Numabay sa blaw na unahan. Mustahil. Ka
Lumaway sablong naruuna-una, sintaw din paglalawayan, hindi kita magsasabayang. May tabiaitaan ko, pag uwos mo, mulog sin takbiratul ihram, bukon mo atod paunahan, sa atod mo paluwal, pag susujuran mo. Misan siya lumaway, di mo siya kakitaan. Walway sa bang kita imilag. Ha? Amo yatin din nga mga uno, din nga mga aturan. Amo natin hikaupat niya, summa yakulu subhanaka Allahumma wa bihamdik. Ha? Na ini nilang tabi mga puno yung pagtawag ka niya ini. Ha? Suwasin takbiratul ihram. Ha? Uwos ka o sinamuno. Ha? O na basahon tato patiha, ha? Uno pa tato. Ha? Amo na kato, pag uwas sasin masasin patiha, pa nakita masasin subhanaka Allahumma wa bihamdik, uwas magayat na isang. Ha? Yun nini, wasin takbiratul ihram atau before? Before sin takbiratul ihram. After sin takbiratul ihram, basahon ta ini, amo ning pagtakon sin kita, uno wato ka? Ha? 250 ta. Nakakawa ta na sa ato sinliawayan. Nakakawa na to na sinliawayan. 250 ta. Mga katwa, sobro yung pagtawag. Ha? Kabiran. Amo sa ating matampal. Inati na mahayang kato. Inati na mga makarungog biyambok. Ano? Dukay nung ning kaniya. Ha? Dukaing kuno. Kaniya sa ating dukaing. Dukaing sa ating pagngaan. Sinyanan mo sa amurasya, naga-amurasya. Nakawatuan, ang pakitalong namasa, ha? Summa yakulu, subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ha? Amo yan indeng ha mga warid, ha sunnah, ha? Wa tabarakasmuk, wa ta'ala jadduk, wa la ilaha gairuk. Summa yakulu, a'udhu billahi minasyaitanir rajim, summa yakulu bismillahirrahmanirrahim. Makaiwanan na, jumhurul ulama, jumhur, ubos niya masasim mga dua olif kita, na wayron nabasahun na a'udhu billah. Ha? Mag-direct na siya magtipaw, no? Bismillahirrahmanirrahim. Patanukon na tawari. Patanukon hawak tuwang kaw, imam, patanukon. Ha? Magpagpatiya? Patanukon na ito yung bismillah. Piaglilinguhan sin taw, hula ta. Di lang na magpatanog sin bismillah. Ay ikaw mag-imam. Naglingog ka, ang taw, hula ta, para kala sin bihay ini. Ha? Di lang na nagpuilong na nagbismillah. Nagpatiya. Ano may ito yung bismillah, ano siya? How no? How no bismillah nakabutang? Lamun siya patiya? Lamang sa upama siya kung lamun dapat, may tapo kayo ng bismillahirrahmanirrahim. Bang sa upama. Suway sa ito kahatian sing kita, ha? Suway kahatian sing kita. Uno'y masahon niya? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Narunay ni, naon biya mga laong taarot at awakan. Bisis paghilapan si mga ulama sa yadturasya. Kaghilapan nila uno sa jahapuro. Malaing kanin asas nag-aakad na ka. So pa mayad po ko rito taas na yari rin sa ngabihan. Ha? Yari rin mga gamot. Sibu yan sila katan. Sa naghambok na sila. Nanggakayunggong na sila. Di ko makailong mo sapi ako, hambali ako, maliki ako. Nag-aakad na ito katan. Ha? Nag-aakad na sila katan yun. Hambok na sila katan naghambok. Malaing ka na pag-istihad sa jalaw. Nakaulibiyay hindi ka ni Mamu Abu Hanifa. Na yung siyayong ka bang sahibura ipagtawon. Bang utok da, grabing paslod niya. Yung kita, yung nanggakayunggong kita ka ni Imam Shafi'i. Bang pinaka-strict da sa madhab, amo na Imam Shafi'i. Pinaka-strict madhab. Yung kita, bang kita yan ko magsulpan, na Imam Shafi'i, so halusin po, so halusin tuhod. Ha? Pinaka-strict to madhab, amo na Imam Shafi'i rahimahullah. O, naktubang kita liyangan, na, miyakad kita ka ni Imam Shafi'i. Yung liyangan ni Imam Shafi'i, may kita rimakan. Siniyan ta na siya sa madhab ta. Bukon ka. Ha? Ang panakaw magpatiha, wala yajharu bi syai'in min dhalik liqauli Anas. Nayari na. Pagkatapyag lukat ani magpatanong ibandi, na kaya riwayat ti Anas. Anas. Kaya nga tanong Anas ibn Malik, hambuk sa niring mga khadim sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bang mga kita, naka-istiba siya dito kantuan o maluway. Ang mga masabihaw. Nahambuk siya rin ang mga ipang bihan na matawd din ang mga hadis kaya riwayat ya Anas ibn Malik. Inati niya bang on kakahinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam bukon siya siyuyan. Inati niya kita niya tuod. Ha? Kita niya tuod sa may tayon siya halong bay. Ha? Bukon ka. Ha? Kaya riwayat ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, sallaitu khalfan nabi. Sallaitu fa'il wa maf'ul sayin. Ha? Fi'il mudari marfu wala matira fi ad-damma. Inati na sallaitu. Mukun sallahuwa.
Atawa salla rasul. Sallaitu khalpan nabi. Minati na dua sila ka. Nakasambahayang akulong na hatay ko tuod sin rasul. Minati niya aynun bi aynin. Minati niya kita niya tuod in rasul. Minati na bukod na siya suy-suyan. Long nakariwayati ko ang biya ini. Minati niya kita niya tuod. Minati na nakumakayan na long ta. Ikaw imelong mo sa kaulaway nagpatiha at away nagbismillah. Suway talilayon maraw lang naway nagbismillah. Itay mo rin sambahayang. Ha? Uno, ang pasyamas sa uno. Bismillahirrahmanirrahim. Liqauli Anas, sallaitu khalpan nabi sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakar wa Umar wa Uthman falam asma ahadan minhum yajharu bismillahirrahmanirrahim. Taon sa ini nagriwayatin. O naktukaon ta sa dinamun daip, amo natin bukanta. Ha? Kaya riwayat si mga sahabi amin mga gugupak, gakandilan kabid sa masa nakauna. Ha? Unta na ni Abu Bakar As-Siddiq, wayroon na sa rayaw pangaddatan mapuas ding harasul. Amo na ni siyo. Una si Abu Bakar, unta na panagnaan khalifa adun niya. Ha? Pagwapat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kaya riwayat long na nakasambahayang akulong ni Anas Ibni Malik hatay ko sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iwan nakasambahayang pa isang akulaong na long ni Anas Ibni Malik hatay ko di siyo. Hatay ko di Abu Bakar. Ha? Hatay ko di Umar, hatay ko di Usman. Mga tutawin kaya pagsambahayangan niya ni hatay ko. Walam asma. Ha? Walam aw palam. Aun say ni farkanahu. In palam asma iwan walam asma dukay ni makna. Bang kita imem palam asma mubashir. Mubasharatan kita mo tuod. Ha? Ha? Palam asma ahadan minhum yajharu bismillahirrahmanirrahim. Wayroon long na rin ha mga kanila. Ha? Wayroon din ha mga kanila, kita ko nagpatanog. Ha? Nagpatanog sin bismillahirrahmanirrahim. Nauno sa upama. Baba ka ko dumong kanila yaon. Yan tu riwayat ikaw pat para sa sallallahu alaihi wasallam. Long ni Anas ibn Malik, kita ko tudlong na. Ha? Kita ko tudin Rasul sallallahu alaihi wasallam nakasambahayan ako hatay kod nila. Kita ko pa hi Umar nakasambahayan ako hatay kod nila. Hi Abu Bakar, hi Usman, amoy mga khulafa ar-rasyidin. Amoy mga nagsusunod-sunod khalifa sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ha? Falam asma. Bang kita imam walam asma aun wakto harful ataf pagtaon. Bang kita imyan fahan ho paul mubashar. Ha? Dukay ng makna niya. Ha? Falam asma ahadan minhum yajharu bismillahirrahmanirrahim thumma yaqra'ul Fatiha wala salata liman lam yaqra' biha biha illa al-ma'mum. Ini ahkam ting sa makawata. Ha? Kita kulong ni Rasul sallallahu alaihi wasallam sambayang ako kanya wala ko siya riyungog nagpatanog sa bismillahirrahmanirrahim. Yu Abu Bakar, hi Umar, hi Usman wala ko ralong na riyungog sa thumma yaqra' mubasharatan bi Fatihatil Kitab. Puos na dadto na limabay wala ko riyungog ginhati niya magtuy-tuyin Rasul sallallahu alaihi wasallam niya sa alhamdulillahi rabbil alamin sambil pakahinapusan niya sa maita in hadis ni Rasul sallallahu alaihi wasallam man lam yaqra bi Fatihal Kitab fala salata lahu. Inhati niya bang kauri makawasa simpatihatil Kitab na wayron sa bahayang. Manjari kita magsambayang ka di Fatiha. Manjari ya. Kami ni mga kaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna qira'atal imam lahu qira'ah. Lianna qira'atul imam qira'atil ma'mum. Na may tama nagsasambayang ni imam ano ba ini? Nagpapatay ni man, nagpapatay aday sab ko. Manjari ka ha? Manjari? Di. Kainin kaida. Bang mga uno, ha? Pinaki Ibn Taymiyyah rahimahullah. Hadalil makawa na rin kan Imam Malik, ha? Bang sa upama insambahan yang mudhahriyah inhati na zuhur, ha? Amun nakatatapok. Inhati na bang nakatatapok inuno insambahayang mo. Niyakad kaw ha imam, sibo da. Niyakad kaw ha imam, munfarid ka kaw. Inhati niya, di kaw manjari magpatanong. Nabang sa upamayad, tumiyamakad kaw ha imam sa insambahayang mo magrib isa subok. Bang uwos na yung imam si mama, miyas sa simpati ha. Hindi nga mga uno, dahil nga mga abdal, nga mas sa nakaw sinuno, mas sa kaw simpati ha. Ha? Mas sa kaw simpata. Sa misan di dayad tumauno. Sa mayta, kiraatul imam, wa huwa kiraatul ma'mum. Kita mo ka,
inunuway ni in hikma sin salatul jamaa puas sin hikma mapuas ding hadto baba wala pa rin guro ha dahil nga mga hikma sa rayaw-rayaw in sambahayang sin ma'mum papabila ko miya kada imam bali din kata misan nalawngin imam di ko magdusa so pa misal in nag-imam yaon tiya lupahan niya wala siya nakapagayot biya din na sambahayang sin ma'mum nasa tiya tawa wala maguno na yung ma'mum, maguno na yung imam. So, pamayat to na siya nag-imam, mimulog na siya takbir. Kaya tumtuman niya rakat pikarwa na, wayron ayun niya. Bang siya gumawa, matawad was-was. Nung naminigi ni imam, uy, continue isang bahayang, mudarap ka. Uno yung ninangon sin imam, mig siya tawari, nakawata na sa mga liyabayan. Unin ding ha mga isyaratul imam annahu yumkin an yakhruj min al imama. Supultan sila tayo ko niya. Umutong siya dito. Ha? Menjadi siya umutong atau dengan taikod niya bihan sin sublihon niya paunahan. Nakawata na sa ato pa amun nadto amun dia. Makaulihanan nadto kaulihanan nakawata na. Long tawang sa upaman nakautot at tawakan na ko sa may ta misan siya mag-continue tayo mao ni sa bahayang niya. Sa in yalos na yadto no in mga ma'mum niya tayo may sa bahayang bukon ka. Tayo ma. Tayo may sa bahayang nila wayad to parsugpatan sa may ta indo sa sin imam di malapay ma'mum. Kana kamaya ko driver ko. May ko mag-uso solo. Pabantog ko sa kolore ko may nang imam dukalan ko. Ha. Dito ka to pag imam long na si Ari kita pakadto. Tawo musta. Ikaw tuanin driver, intawd sim jamaa mo yaon. Parkala sa onda pula, bukon sa yaw parkala sibit-sibit. Ha? Ali radhiyallahu anhu. Panagnaan siya uno ba? Panagnaan halipa. Ha? Siya panagnaan halipa sin Islam ha? Kahinapusan khalifa sin Islam, mas mabaya pa siya maglakot ding sin mag-imam. Aun ding ha mga makal, kaul niya, mas mabaya siya maglakot ding sin maguno, ding sin mag-imam kabid. Allahu Akbar. Paparkala da kulay mag-imam yun. Kung sa parkala ang hindi along ta, ikanto-kanto mo na sa wasap. May taon ding ha aun ding ha mga ahkam. Bangkaw na lang unin hinangon mo. Bangkaw nagbihay unin hinangon mo. Sab may ta, tama ayaw. Masyaallah yun haram yun. Allahu Akbar. Inati na wayron dosa mo, inati na mahinang mo, umuno ka, gumawa ka. Gumawa ka, kung ka magtuitoy gumawa. Ano nga mga isyara, punuhon mo yung ilong mo. Ha? Sampungon mo siya. Pagbuha mo yung alamat at duwara, magkabukol na kautot, inati niya. Ha? Ano nga mga sipat makabatal. Katawahon ka rin ito, makabatal ka. Kabatal ha? Nakakabatal rin ito liyabayan. Sa misal, inhati na bang kauno rito imam gumawa kaw sabi may ta misam mo continue no muno di damasa inat to katan hama mo meto sasya nakawa ubos uno pa ha uno pa fa inna qira'at al imam lahu qira'ah inhati niya in qira'at sin imam bukon mo qira'ah ha in qira'at sin imam amo na in qira'at sin ma'mum inhati na, kung mang nagpapati anay ni Mami Suday Suday do, nagpapati aday sa kusing kayo mo. Nag-aayat ni Suday, nag-aayat day sa kusing kayo mo. Fa'idha kuri al-Quran, fastami'u lahu. Puno pa yung sugpat niya? Waan sito. Dukay gindumungog kaw, iwan sin waan sito. Paruhungon kaw, parungugon kaw. O, nagduruhong di dumungog. Sa ingkatan sin di mungog, nagduruhong. Bukon ingkatan sin nagduruhong dimungog. Sa ingkatan sin nagduruhong dimuruhong. Amo yan yung kaida. Ha? Inhati niya, bangkaw yaw ma'mum, ang kanay, pila darajat bato. Dahil nga kawhaan tag 5 paghawan tag 7. Lawang Sheikh bin Baz rahimahullah, ha? Du sa rakula imagsambahayang kaw ha masjid. Ha? Amo kadto? Ha? Abay! Paghuon sa jesab ka mo. Do sa rakula imagsambahayang kaw haway, haway ruun udur sari. Siyabot na yung udur sari. May tao udur sari mag-chat kita bay. Taon kadit tabi na tawang punubukun udur, haram.
Inhati na dusara kula magsambahayang kawaw no. Bisan ni Rasul sallallahu alaihi wasallam paun waktu amok malaas na sahabi Jalil na asubo siya. Imbya ka ako inilong nari na makakita. Di na makakita ka bids. Inhati na mayan mo na sadto. Di na makakaya. Di na siya makakita. Haltas maun nida. Inhati na mo na imbang masjid. Karungukan mo long imbang masjid. Karungukan. Halhuna ka man niya kudo ka ilal masjid. Awon mga anak niya. Paajib. Inhati na pakanto. Nabari na yung kato ini. Mga mag-basketball, minsan mga 7 round. Kaya tapa. Balog-balukan ng simbahasa. Inhati na, wahi kadaawa, tari kita makapamasjid. Inhati niya, wang sadjalong sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, kay manan riwaya, bukon parkala sin mga kababaihan yan, sunugon sin Allah, sin Rasul sallallahu alaihi wasallam masjid. Ayun no ta, masjid ka. Bye. Ha? Bye. Pagsambahayangan sinusog. Inhati na, wayrong makawa taon rin si magto kita, tumabok pa masjid sumambahayang, barjamaa, nakaiwanan riwaya, kawantag pito. Shoot. Asal ka, bids. Kawantag pito mang nagbasketball, wayron pag-miss niya. Pakawantag 5. Ngayon sa bahayang mga bayri mo kay ingatan, nagkatimog mayaning kuwan, nasasat ko. Kung magturi mo kay ingatan, duwa tawa to, makakatunay sab ko pa sujud sahawi. Di mo na isab kay ingatan, sujuran na tawari. Sa may tayo, kamo na, doon kayo mo. Kita amin din mga hikpasin sa latol jamaah. Nalawang inimam mo, ilamod mo. Uy. Tiyay main sa mga yang sinimam, lamod ka. Mang siya nagdusa, way lamod si mo. Ito'y kunin ni'mat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Suhabi ay ni mga kaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala, inkira asin imam, amo na inkira asin ma'mum. Zahriyan, sirriyan, balingkan bang zahriyan, na aon siya pagyanon laong ta, allowance. Inati na on waktu, makauno ko, makawas sa kaupatiha. Sa inapdal, kung magsambahayang na imam, atawa ka, mas sana siya sin aya Qur'aniya, inwajib kay mo, amo na inunukaw, amo na indumungog. Malaing kan ang waktu, usin imam humulog sin takbiratul ihram, nabukon niya magtuwi siya masasin patiha. Ha? Atawakan masasin aya. Inhati na aon siya distance. Ha? Uno pa siya, wa yustahabbu an yaqra'a fi sakanatil imam wa fi ma la yajharu fihi summa yaqra'u bi surah. Amo nang tafsir kaina. Inhati niya bang waktu jahriyan na jahriyan yung pagbasa. Sa ma'mum inabdal kaniya umuno siya dumungog siya bang uno. Ju'ilatil imam di utang mabihi. O kama kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dabang isabso pa mayong ko nag-imam. Miya masarap kasi kayo maro pa kuminig na. Ha? Samay ta. Yun imam di ka madto. Nawajib ka. Ju'ilatil imam di utang mabihi. Iyawnin imam niya na supaya agaran sinikaw. Ha? Supaya pangakaran sinika. Namang sa upama yung nasa wala da ko miyakat. Pero pa rin naman. Ha? Natin na sabay sulang da kaw mga panghindu sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. La yajharu fihi summa yaqra bi surah. Inatin ini ko man jari magpatanog. Ha? Di ko man jari pagpatanog bang sa upama in ikaw miya makadauno, miya makadkaw ha. Imam. Wadahaba ba'du ahlul ilm, naon na isab ini, supaya makawa tay mga khilaf sin mga ulama, gimuaim mga sila, amoy biya mga, amoy mga scholars sin kita, ila annal musalli fi mawdi alladhi yada'a yadayhi alayhi, fayada'aha ala sadri. Minati na bukon dito hawa sa haon mo hibutang, hindi man niya, hadaghal ka, hadaghal mo hibutang, bukon hakid. Mo kaya ingatan na tuwi utang ni haki, malaman na baka bejinan si paklima niya bihan. Ha? At tawarin niya na kaya. Hinati niya, bangkaw nakakita ang mga bihad, bukon mo siya hukumun. Ha? Bukon mo siya hukumun. Ha? Sabab may ta inaturan niya, kauno siya hipabutang siya ha, daghal. Uno pa siya, aw fawqa surrati tahta sadab. Inhati niya, hataasim pusod, hababa sinuno siya, hababa sin daghal. Ha? Li adami subuti syai' marfu'un aw mawqufun fi tahdidi mawdi'il yadayn wa hadha huwa al-aqrab. Inhati niya bihato siya. Pag umulong mo si takbiratul ihram, bihanin butang niya. Ha? Bukon ha uno-uno. Ha? Amuyat pinuno, amuyat pin sallu kama ra'aytumuni usalli. Amuyat pin hadis ni Rasul sallallahu alaihi wasallam, sambahayang kamu bang biya di inin pagsambahayang ko kita niyo. Nawala ta nakita
in Rasul sallallahu alaihi wasallam malainkan in mga bayan ahkam syar' na yan na mutawatira mutawaffira bahasa Milikan, bahasa English, uno-uno na rin ang mga bahasa kikita na tawakan kaya mamasahan nasin kita. Takunu, uno fa, la yajaru thumma yaqra' bisura. Takunu fi subhi min tiwalil mufassal. Naduway nginding ang mga aya, pansaw pa masalatul fajar, naduway nginding ang mga sunan, amuin bashon mo isab ang mga salatul isya. Sa matain salatul fajar, na uno siya, mahawa aya. Mahawain aya niya, kumudda na mga salatul uno, ang mga salatul fajar. Fil maghrib, min qisaris suwar. Mana si min qisaris suwar, amuin biya mga short sura bihan. Bukon day sab ko magpahawa to. O nakto nagpahawa ko yabutan ko sa sambayang isya. Gamay ta how po dain waktu niya. Inati na haway runin taw kuan. Malaon na rin to ka to Pilipinas, katawakan hawla na mahilig kita hamon short sa jedaya. Labi luwa hamasa nagkauna, magsalatot tarawih, narin to kita long hawisam. Hamasa nagkauna on wisam mabis kay hakato tuan. Dito kita lang na-express yan to. Aun waktu salatul duha, atawakan suratul duha, salatul duha gaira suratul duha. Suratul duha, aun waktu siultun tapa. Tumaon tapa. Tamay ta, ganito nagtataka din mga wajid, mga halo-halo, mga love life bihan. Di natin na jinis, na wala ta na nakain surut panagnaan. Amo na nuno Allahu Akbar, malagmo din nga kataan. Imian na ka Allahu Akbar sa kalisasat kita simba mga parkala. Nabang di da mawihad to na suway tatsikon balik. Suway tatsikon. Naktuali mahawa ini. Nakawa tayong biya mga hati ko 1/3. Mura-murahan. Aun niya parang mga balikan sintitan nyo. Supaya risat kita makadul. Sabab indul. Pagkanya ka beach. Bukod sa alta. Makakakawak to sinamok tayo mangudmuan niya yung pagtan. Anda takabisa mo makakakawalta nila yung umajatinan niya makaliw ko rin hawak to piag janjian anya yung pagtag kan subay kita mahali hapiag tukunan mo na anya niya may namuktay mangud wala ko kay mahawak to tinatinaan niya yan rin ang guro ta mura-murahan bangaon nakawa na to pangadjian unyad to rin nga kita bibanding nga sunna sin Rasul sallallahu alaihi wasallam bangaon di mo wala imamu na inyad to rin halaptik sindila namo ibanding nga sasat sin syaitan murah-murahan mangman dihilan sin Allah subhanahu wa ta'ala karayawan iban hikakanap sin mizan sin hasanan nato adlaw akhirat iban hikabukat sin timbangan nato adlaw pagtimbang ingkatan sin hinang nato pamarayaw iban murah-murahan ampunon sin Allah subhanahu wa ta'ala ingkatan pardusahan nato laway reng pagtunay nato sin mga pardaakan sin Allah subhanahu wa ta'ala balikan nato lakuman na mga kaywanan waktu subhanakallahumma rabbana wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.